Hello po. Welcome po sa akin channel. Please subscribe. Ngayon po gagawa tayo ng stir-fried vegetables with tofu. Una po, papainitin po natin ang kawali. Lagyan lang po natin ng oil, cooking oil. Kahit ano pong oil pwede. Papainitin po natin muna ang mantika bago natin i-fry ang tofu. Yun po ang unang step para ma-toast itong tofu. Painitin lang po natin ang mantika para wag kumapit yung tofu sa kawali. Then ilagay na po natin isa-isa. Dahan-dahan lang po ang paglagay para wag pong tumalsik ang mantika. Ipa-fry po natin ito sa golden brown. Hayaan lang po natin hanggang sa mag golden brown. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Mahinang apoy lang po. And then pag nag golden brown na po, baliktarin po natin at ganun uli ang pagka-prito niya. And then pag na-toasted na po, ahuin na po natin sa kawali at iset aside. And then painitin ulit po natin yung kawali at lagyan ng konting oil. Lagay ang bawang. Medyo i-toast po natin to ng konti bago ilagay yung sibuyas. I-toast po natin ito para lumabas yung aroma ng bawang. Native po na bawang ang ginamit ko kasi mas mabango siya at mas tasty. Kayo po kahit anong bawang pwede yung gamitin, kung ano meron kayo, okay lang po. And then ilagay na po natin ang sibuyas. I-toast ulit. Kaya halu-haluin lang po natin sa mahinang apoy. Pag okay na po ang sibuyas, ilagay po natin ang carrots. Carrots po ang una kong inilagay dahil medyo matagal itong maluto. Halo-halo lang po. Kapag medyo malambot-lambot na yung carrots, ilagay na po natin tong Baguio Beans.
I-mix uli natin hanggang sa medyo magmanti-mantika itong gulay niya. And then, lagyan po natin ng seasonings. Ang ginamit ko po yung Wow Sarap. Isang pack lang po na maliit. Isang supot na paminta, yung tigpipiso lang po yung ginamit ko. Binili ko lang po dyan sa store. Isang kutsarang soy sauce. Mix lang po para ma-absorb po ng gulay yung lasa. And then, lagyan po natin ng mga 1 cup na water para maluto po ng konti yung gulay. Mga 5 minutes. And then, after 5 minutes, haluin po uli natin. Half cook lang po ang gulay para ma-crispy siyang kainin. Then, lalagyan ko po siya ng oyster sauce. Mga 2 tablespoon po na oyster sauce. Mix lang po natin. At 2 tablespoon din po na vegetarian stir-fried sauce. Mga 2 tablespoon. And then, mix uli natin. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hayaan po nating maluto ng konti. And then, pag okay na po itong gulay niya, ilagay na po natin itong naprito nating unang tofu. Kinat ko na po ito para size bite na. Halu-haluin lang. Mix lang po ito para magkaroon din ng lasa yung tofu.
And then po, patay na natin yung apoy ng kalan at magsalin na po tayo sa bowl. Subukan nyo po ito at napaka-sustansya at napakasarap. Chinese food po ito. Sana magustuhan nyo at subukan nyo po ito. Thank you. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.